Paano makisama sa mga taong nakapaligid sa'yo? Question submitted by Emeline Priones. Step 1. Maging mabait at kaaya-aya Ngumiti. Mas kina nahihiya ka o hindi mo sila kakilala, kapag nagkatinginan kayo o nagkasalubong ay ngitian mo sila. Magiging mas madali ito kapag nasanay ka na. Kung madalas mo na silang maka nakakasalubong, maaari ka ring bumati ng good morning o good afternoon para maibigay ang senyales na ikaw ay isang positibo, mabait at pala kaib kaibigan na tao. Kapag may kumausap sa iyo, bigyan mo sila ng iyong buong atensyon, hingan at tandaan ang kanilang pangalan, makinig sa kanilang sinasabi o kinikwento. Iwasan ang pagtingin sa cellphone o ang paglingon sa kapaligiran habang may kumakausap sa iyo. Kapag mas interesado ka sa kwento at buhay ng mga taong nakapaligid sa mas magiging interesado rin sila sa Maging positibong tao. Iwasan ang pagiging nega. Pansinin ang sarili kung puro ka reklamo o puro negatibo ang lumalabas sa bibig mo. Hindi nakakatuwa ito para sa mga taong nakapaligid sa Subukang mag-focus sa magagandang bagay na nangyayari sa buhay mo. Sa bawat reklamo na sasabihin mo, ugaliing magsabi ng dalawang bagay na positibo. Kung hindi man tungkol sa iyo, tungkol sa kapwa mo. Purihin ang ibang tao. Kung maganda ang suot ng kaopisina mo o di kaya ay magaling ang presentation ng kaeskwela mo, purihin mo sila ng may sinseridad. Makikilala ka bilang isang taong nakapagbibigay ng saya at positive energy sa mga taong nasa paligid mo kung susundin mo ang mga payo sa unang step na ito. Step 2. Kilalani ng mga tao sa paligid mo. Pakiramdaman at pagmasdan kung ano ang kultura ng grupo. Ano ang kanilang mga hilig at paniniwala? relihiyoso ba sila? Konserbatibo? Liberal? kailangan mong pag-aralan ng kultura ng grupo para malaman kung paano ka makikibagay. Alamin kung anong mga topic ang hiling nilang pag-usapan at kung ano man ang mga topic na controversial sa grupo na dapat mong iwasan. Kunwari, posibleng mahilig silang mag-usap tungkol sa showbiz pero nagkakaasaran kapag nag-uusap tungkol sa politika. Sakyan ang hilig ng grupo at iwasan naman ang mga topic na posibleng maging dahilan ng hidwaan maghanap ng common ground o bagay na pwede niyong pagkaisahan ng iyong kausap o kaibigan. Posibleng ito ay music, TV show o series o hobbies. Ibagay ang iyong lengguahe o pananalita sa edad at estado sa buhay ng iyong kausap. Kunwari, may ibang mga grupo na hindi komportable sa salitang Ingles. Kausapin mo sila sa Tagalog. Ang mas nakakatanda sa iyo ay marahil gusto ng konting paggalang gumamit ng tito o tita, po at opo kapag kausap sila. Step 3. Respetuhin ang kapwa. Katulad sa videoke, walang may gusto sa taong laging hawak ang mikropono. Tandaan na dapat two-way ang maski anong relasyon o pakikipagkaibigan. Iwasan ang pag ng usapan o conversation. Hayaan ang ibang magkwento o magsalita. Hindi lahat ng bagay ay dapat tungkol sa sa'yo. Lagi mong tratuhin ang ibang tao kung paano mong gustong tratuhin ka rin nila. Maging magalang lagi sa pakikipag-usap sa kapwa. Huwag pakialaman ang gamit o buhay ng iba kung walang pahintulot. Huwag makipag o magsalita ng masama tungkol sa iba. Maging considerate. Huwag maging late sa mga lakad o meeting ng grupo at siguraduhin may ambag kapag lumalabas o may kailangan gastusin. Tumulong maglikpit o at least mag-offer kapag naimbitahan ka sa bahay ng iba. Ma-appreciate ka nila kapag ginawa mo yun. Huwag maging mainiti ng ulo. Iwasang makipag-away sa ibang tao, lalo sa mababaw na dahilan. Humingi ng paumanhin kapag ikaw ay nakasakit o may kasalanan ka. Mag-thank you kapag may kabutihang nagawa sayo. Step 4. Maging isang kaibigan. Para sa mga taong nakilala mo at nakasundo mo na talaga, itrato mo sila bilang kaibigan. Magpakita ka ng genuine na interes sa kanilang buhay. Tandaan ang mga petsa na importante sa kanila tulad ng birthday at kamustahin sila from time to time. Tulungan ang kaibigan kung nangangailangan siya at kaya mo namang magbigay. Makinig kapag siya ay may problema. Suportahan ang kanyang mga pangarap. Purihin siya kapag may maganda siyang nagawa o may suot siyang bagay sa kanya. Kung kaibigan rin ang turing niya sa'yo, itatrato ka rin niya ng maganda tulad ng pagtrato mo sa kanya. Kung may isyo kayo o may chismis na hindi maganda ukol sa inyong dalawa, kausapin siya ng diretsyo at ng malumanay. Subukang ayusin ang hidwaan ng hindi nang dadamay ng ibang tao. Mas titibay ang pagkakaibigan ninyo dahil dito. Higit sa lahat, huwag kalimutang mag-enjoy sa piling ng isa't isa. Lumabas manood ng sine o tumambay kapag may pagkakataon. Ang taong marunong mag-enjoy ay gusto ng lahat maging kasama o kaibigan. Relax, be considerate, and have fun. Sigurado makakasundo mo rin ang mga tao sa paligid mo. Maraming salamat sa pagnood. Please subscribe to the Paano Ba Tagalog How To channel for more Tagalog How To videos. Kung may katanungan kayong gusto niyong sagutin namin, maaari po kayong mag-leave ng comment below at ilagay doon kung ano